ko sa hamon, nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin, baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Hello! Magandang araw po sa ating lahat na Zone, Visayas at Mindanao. Kumusta po kayong lahat sa mga nakikinig sa atin via King's Radio Stations? Magandang araw po at welcome na naman sa ating pinaka-fresh na episode sa programang AgriSenso sa Agrikultura. Aasenso ka kasama ang aking partner ngayon, Pulomolok Native Chicken! Ay, magandang hapon sa inyong lahat. Kumusta sir? Kumusta ang Pulomolok ngayon? Kumusta ang iyong pag-aalaga ng manok? Palaging umulan dito sa lugar na pero sa manukan, tama-tama lang, no? Yung iba nagkakasakit talaga, hindi maiwasan. Pero gumagaling naman dahil sa mga ginagamit nating gamot. Oo, correct. So, sa mga kakatune in pa lang po sa ating King's Radio Stations ngayon, kayo po ay nandito po sa aming programang AgriSenso. Ito po yung programa
para po sa ating mga magsasaka, sa mga nagbabalak dyan ng mga backyard farming, at sa mga nagbabalak dyan ng mag-alaga ng baboy o kaya manok. Andito po, basta po sa pag-alaga ng manok, andito po si Pulomolok Native Chicken ang tutulong sa atin para po tayo ay makapagsimula na sa ating balak na pagpaplano sa pagmamanukan. And at the same time, kung meron pa kayong mga additional pa na mga inquiries, mga tanong, ay andito po si Sir Sean at si Pulomolok Native Chicken para po ay masagot ang inyong mga tanong. Anyway po, Sir Sean, bukod po tayo ay live sa ating Kings Radio Stations, tayo din po ay mapanunod via AgriSenso sa Agrikultura Facebook page. Ayan na. Tayo din po ay live sa Ka-Farming Angat Ka Facebook page. At ganun din tayo po ay nakashare sa page po ni Pulomolok Native Chicken. So I'm sure marami po ngayon ang nakaabang sa topic ni Pulomolok Native Chicken. Tama ba, sir? Parang, Tama. Parang inline yung ating topic ngayon kasi nga, marami ngayon ang naghahanap ng mga itlog ng manok, ha? Gagamitin. Masarap, marami talaga yung, ako, paborito ko po talaga yung itlog kasi, for example, on diet ka, so, okay lang na itlog lang yung kakainin mo. Kompleto na rin yan siya sa mga nutrients. Pero po doon sa mga bata, mahilig din po sila sa itlog. Kahit sabihin mo yung mga bata, anong gusto yung ulamin? Fried egg, scrambled egg, sunny side up, yung mga ganon, boiled egg, okay pa rin. Pero ito, Sir Sean, ang itlog na tinutukoy natin is para yun siya sa mga with similya, tama ba? Similya at boiled eggs, ma'am. Ay, okay. At least, dalawang klaseng egg yung ituturo sa atin ngayon ni Pulomolok Native Chicken. Kung ano ba yung mga technique sa pagbibenta ng mga tabled eggs at the same time yung mga fertile na mga itlog. So I'm sure dapat kayong makinig, ha, kung kayo ba ay meron na ngayong mga itlog tapos nahirap man kayong i-dispose ang inyong mga itlog. So paano ba ninyo ito maibenta sa magandang pamamaraan, sa madiskarteng pamamaraan para po kayo umasenso sa ngalan lamang ng itlog. Okay? So ayan, if ever meron po kayong mga tanong along the way, pwede nyo pong i-text kami sa aming hotline sa Kings Radio 0966-844-0130 or pwede nyo pong i-comment sa ating comment section box dito sa live natin sa Facebook. Comment nyo lamang po dyan para po ay masagot yan later on ni Pulomolok Native Chicken. So I think ready na si Sir Sean? Yang, ready. Si Mami, ready na. Ready na. Take it away, Sir Sean. Yan. So, once again, magandang hapon sa inyong lahat at maraming salamat sa mga nanonood ngayon. Yung topic natin, ito po talaga pang business, no? Dahil nga ito yung mga techniques sa pagbebenta ng mga itlog. So, napaka-importante nito na masunod nyo itong mga techniques natin dahil kapag naging expert na kayo dito o nalaman nyo yung technique na ito, ay talagang malaki yung chance na aasenso kayo dito sa pagbebenta sa itlog pa lang. Yan. So, unang-una na pangingitlog ng ating mga manok, no? Ano ba dapat yung ating mga manok? Puro babae lang ba lahat? Or kailangan natin ng mga lalaki? Yan. So, para sa akin, mas maganda merong lalaki. Yan. Ano ba mangyayari kapag merong lalaki doon sa ating sa ating manukan, no? Tapos, nag-mate sila sa babae natin. Ano bang kakalabasan ng itlog nun? Pwede ba yung kainin? Yes po, pwedeng kainin, no? Dahil yung itlog naman natin, hindi po mabubuhay yung similya kapag wala sa incubator, no? At least, yung ating, bakit nga ba kailangan pa ng lalaki? Yan, yun yung isang tanong. Kailangan ng lalaki para yung ating mapuproduce na mga itlog is dalawa, no? Hindi lang isa, kundi dalawang klaseng itlog. Yung may similya at walang similya. Paano ba malalaman yung walang similya at may similya? Yan. Yung walang similya, malalaman natin yan, no? Kapag nasa incubator na nga. Yan. So, ito yung paraan, ito yung technique, no? Unang-unang gawin nyo, halimbawa, kapag meron kayong lalaki at saka babaeng manok, kapag iniipon nyo po yan for 7 days, yan, up to 7 days, no? Ibig sabihin yan, pwede pa siyang maibenta for fertile eggs. Ano bang pinagkaiba ng fertile eggs sa tabled eggs? Yung fertile eggs, sabi ko nga kanina, may similya. Kaso nga lang yung fertile eggs,
mas mahal kumpara doon sa tabled eggs. Yung fertiled eggs is umaabot ng 700 pesos hanggang 800 pesos per tray. 30 eggs lang po yan. Ganyan po kamahal, ganyan po kalaki yung kikitain nyo sa fertiled eggs. Doon naman sa tabled eggs ay nasa 300 pesos per tray lang. No, ganyan po yung diferensya nila. Mahigit po hindi pa nakaabot pa sa sa 50% na price ng fertiled eggs yung price ng ating tabled eggs. So yung technique lang natin dito is pag-iimbak, no? Pag-iimbak hanggang 7 days, yan pwede yang maging fertiled eggs. Yan. After 8 days to 8 days pataas, no? 8 days to 3 weeks, pwedeng ibenta yan for tabled eggs. Halimbawa, meron kayong incubator. Kapag meron kayong incubator, pwede nyo i-load yung mga fertiled eggs na iyon. No? Kapag wala naman, pwede nyo ibenta. Kapag punong-puno na po yung incubator nyo, pwede nyo pong ibenta yung mga extra nyong itlog. No? Kapag malakas mangitlog yung manok nyo, yan, for fertiled eggs, hanggang 7 days lang. Kapag mahigit na, tabled eggs na. Yan. Ganyan po yung sekreto. Yan. Paano naman mapaganda yung mga itlog natin? Yan. Mapapaganda itong mga itlog natin or mapapalakas mga itlog yung mga manok natin kapag gumagamit tayo ng vitamins. Kasi yung feeds, that is not enough po, no? Yung ating mga feeds, kahit commercial pa yan, hindi pa rin enough. Kailangan talaga ng vitamins. So yung ginagamit kong vitamins dito sa mga manok natin para malakas mga itlog, maganda yung itlog nila. Yan, syempre King's Vita Plus. Kasi nga, may multivitamins, may minerals, kompleto na, may folic acid para sa pangitlog nating mga manok, may calcium ito para sa shell ng ating mga itlog. Yan, no, kompleto na talaga. At super mabilis mangitlog yung manok natin at maganda yung pangitlog talaga din nila. Yan, maganda yung shape ng itlog nila at yung shells nila. So, hindi lang po 3 itlog yung kaya nating maibenta, no? Kundi yung kailangan pa natin, yung isa pang maibenta natin is kapag meron tayong incubator. Kapag meron tayong incubator, kapag 10 days na, pwede niyo po yung ma-select yung may mga similya. No, sabi ko nga kanina, after 10 days pa malalaman kapag nasa incubator na yung itlog kung merong similya yung itlog or baog siya. So yung mga baog, pwede niyo pong ibenta yan for Pinoy eggs. Yung Pinoy eggs na yan, no, actually yung price ng Pinoy eggs is nasa 5 to 8 pesos per egg, no? So pwede kang kumita ng nasa 200 pesos. Yan, no, 150 siguro to 200 pesos dun sa Pinoy eggs na iyon. Napakamura na po niyan at marami talaga yung kukuha. Sino ba yung mga buyers ng mga itlog natin? Yan. So dito sa mga itlog natin, kasi nga naka-free range yung mga manok natin, napakadaming buyers sa mall, no? Maraming bumibili nito or mas pinipili ito ng karamihan dahil nga meron tayong organic na feeds na pinapakain sa ating mga alaga. Yan. So mas masarap yung karne nito, mas masarap yung itlog nito at mas masustansya, no? Sino naman yung bumibili ng mga fertiled eggs? Napakarami pong bumibili ng fertiled eggs. Ito po yung mga magsisimula lang mag-alaga, no, ng pagmamanok, gusto makatipid dahil nga mas mura yung pagbili ng fertiled eggs kumpara sa pagbili ng mga manok or mga sisiw. Yan. So yung iba, ito na yung mga techniques nila para mas makatipid sila at makapagsimula sila ng mga materyales. At take note, wala pong bibili sa inyo ng fertiled eggs kung hindi magaganda yung manok nyo. So dapat talaga magaganda yung mga manok nyo, quality, at syempre, no, alagang-alaga nyo rin. Kasi kapag hindi nyo alagang-alaga yung mga manok nyo, pangit din po yung mga magiging similya nila. Take note, dapat kapag meron kang lalaki at babaeng manok, no, dalawang gender, yan, dapat talaga yung main production mo is yung fertiled eggs para mas malaki yung kikitain mo. Yan. So, pangalawang option mo na lang yung inyong tabled eggs. Pangit kasi kung yung aalagaan mo is puro babae lang. Kapag puro babaeng manok lang yung aalagaan mo, yung mangyayari doon, no, yung production mo lang is tabled eggs lang talaga, which is nasa 250 to 300 pesos per tray. Ganyan lang po yung magiging income, no? Unlike dun kapag meron kang fertiled eggs, no, marami kang option. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo, ito yung magandang technique sa pagpapalay ng mga
manok natin, no, para nga mas malaki yung income natin. Yan. Take note, bago po kayo breed ng inyong mga alagang manok, dapat talaga naka-deworm sila. So yung ginagamit kong dewormer para sa ating mga alaga is Worms to Go, may albendazole and praziquantel, 2-in-1 na po yan. Yan, ganyan po kaganda yung mga ginagamit natin dito. No? Kasi nga kapag meron mga parasitiko, hindi po maganda yung pangingitlog ng ating mga alaga. Yan. So, at pagkatapos naman nilang mag-deworm, mini-maintenance natin sila. So, ginagamit ko maintenance dito sa ating mga alaga ay Intenso Premium and Intenso Power Stag. Yun po yung dalawa. Yan. Tapos kapag nagkasisiw na po kayo, yan, mas maganda. No? Kasi nga kapag sisiw, mas malaki yung income natin kapag meron na kayong incubator. Yan. No? So, kapag meron din po kasi kayong lalaking manok at saka babaeng manok, yan, maganda dahil nga pag in-incubate natin sila, meron tayong sisiu, meron tayong mga itlog, no? Meron tayong Pinoy eggs, meron tabled eggs. Ganyan kaganda itong negosyong pagmamanok. Marami kang magiging source of income dito. Yan, kasi iba-iba yung tao, iba-iba din po yung mga orders or iba-iba din po yung gustong bilhin nila. Ganyan po yung kaganda dito sa pagmamanok. Yan. So yung kulang na lang talaga is knowledge. So yung kailangan pa rin dito, no? Sabi ko nga sa inyo, maintenance at magandang patuka. Yan. Soon, mag-open tayo ng agribet dito sa Polomolok at gagawa tayo ng sarili nating feeds. Yan, abangan nyo po, no, sa mga gustong bumili ng feeds natin. Yan. Pero sa mga malalayo naman, ito lang yung advice ko sa inyo. Kahit organic feeds lang, lagyan nyo lang ng King's Vita Plus. Every 50 kilos, no, isang pakete ng King's Vita Plus, okay na po yan. Or every 100 heads na pinapakain nyo na manok is isang kutsarita lang po or isang kutsara lang po ng King's Vita Plus. Ganyan po kaganda itong vitamins na ito. So, ano naman yung pinapaano natin sa mga sisiw natin, yung ginagawa natin sa mga sisiw natin? Marami bang buyers sa mga sisiw natin? Yes po, sobrang daming buyers. Sa ngayon, sold out palagi yung mga sisiw ko dahil nga sa lakas ng market nitong ating mga sisiw. So, itong mga sisiw natin, kailangan talaga magaganda to, no? Kasi kapag magaganda yung mga sisiw natin, maganda yung pagka-pisa, maganda yung first na pagkain nila or vitamins nila, ay syempre maraming maaakit dito. So ano ba yung pinapakain ko dito sa ating mga sisiyo? Syempre chick booster, no? Kahit anong chick booster, okay na okay, kahit anong brand yan. Yan. At syempre dito sa mga chick booster natin, minsan naglalagay ako dito ng vitamins, no, at sa tubig nila. Yung ginagamit ko is yung Intenso Plus dahil meron itong Chlorella growth factor. Ito yung nakakatulong, no, para mapatangkad, mapabilis lumaki itong ating mga manok. Yan, may electrolytes pa ito at multivitamins and minerals na rin, kompletong-kompleto. Yan. At syempre, kailangan din minsan ng ating mga sisiw ng probiotics. Dahil yung mga probiotics na yan po yung mag-aano sa mga sisiw natin, no? Mapapatunaw sa pagkain para madaling matunawan yung ating mga sisiw sa kanilang mga pagkain. Para hindi po, kapag hindi po sinatunawan yung mga sisiw natin, malaki yung tendency na mamatay ito dahil nga hindi natunawan. Yan. So, yun na naman yung mga sekreto dito. At syempre, sa panahon ngayon, no, palaging maulan, yan, mainit, ulan. Yan, ito yung dahilan, ito yung cause ng ating pagkakasakit ng ating mga manok. Dahil nga sa pabago-bago ng panahon. So yung kailangan natin dito is maintenance talaga, which is yung gamit ko ngayon is Panamox Caplet and Panamox Forte. Kapag meron ka nito, talagang mahirap nang mamatayan ka ng manok dahil super effective itong mga manok na yung mga gamot na ito. Yung Panamox Caplet, ito po yung ginagamit ko once a day hanggang gumaling yung mga manok natin. Yan, Panamox Caplet, no? Kapag isa-isa lang yung mga manok. Pero kapag lahatan na sa mga sisiyo or marami kang manok, Panamox Forte ka na. Yan. 4-in-1 po ito, yung Panamox Caplet, 3-in-1 po, no? Amoxicillin, paracetamol, and tylosin. Dito sa Panamox Forte, 4-in-1 po ito. May carbocysteine po ito, no? Panamox, paracetamol, amoxicillin, and tylosin. Napakadaming gamot, no? Tapos inisa lang. Kaya super effective nitong ating mga ginagamit ding gamot, no? So, yun lang naman yung ating mga sekreto dito sa pagbebenta ng itlog. Mag-imbak lang, no? For 7 days, no? 0 day to 7 days pwedeng i-imbak
no, hanggang maging fertile egg siya. And after that, 8 days pataas hanggang 3 weeks to 1 month, pwede ibenta for tabled eggs. Yan. Yung tabled eggs ba, masisira ba yan kapag in-stock natin na matagal? Yes po, no, masisira siya. Based on my experience, kapag wala kang refrigerator, 3 months to 1 month lang medyo pangit na yung itlog niya, no? Yung egg yolk niya medyo hindi na bilog talaga, no? So dapat talaga kapag malakihan din po yung poultry mo, kailangan mo talaga i-dispose lahat ng itlog or meron kang refrigerator para ma-imbak ng mabuti yung ating mga itlog. And kapag halimbawa Pinoy eggs, medyo mas madali pa siyang masira. So Pinoy eggs natin dapat ma-dispose siya 2 to 3 weeks. Ganyan dapat yung sekreto dito, no? So madali yung pera dito, basta yun nga yung sabi ko sa inyo, may lalaki kayo at may babaeng manok na. Yan. So yun lang naman. Ayan, thank you so much, Sir Sean, the Pulamalok Native Chicken. So, meron pong mga tanong na kailangan nating i-entertain for the meantime. Meron siyang nabanggit mo kanina, Sir Sean, yung worms to go. Tapos, meron din pong nagtanong ng ibang brand ng pampurga. So, para sa iyo, Sir, ano ba yung kaibahan ng nabanggit niya na pampurga at sa ating worms to go? Yung ibang brand kasi, ma'am, napansin ko, no, makikita mo talaga lalabas yung mga worms, no, sa kanilang dumi, makikita mo. Pero dito sa worms kasi, ito yung nagandahan ko dito, may albendazole and praziquantel na siya, kaya di mo talaga yung mga worms kasi nga natutunaw na siya dun sa loob. No, ganyan kalakas itong loob. So, di ba, based din sa mga experiences ng ating mga chicken breeders na gumagamit ng worms to go, napapansin nila kasi previously may mga tawag dito mga bulate doon sa mga ipot ng mga manok. Pero dito nagtataka sila bakit wala daw. Ibig sabihin, yun pala natutunaw. O bukod sa napapatay nila yung yung mga bulate. Bukod sa napatay, ay matutunaw talaga siya. So, ang nakakaganda lang talaga ng worms to go ay nakakatulong din siya na mag-heal yung infeksyon sa loob ng bituka ng inyong mga manok. So, yan kasi yun yung kombinasyon ng praziquantel at albendazole na mayroon si worms to go. So, ayan, saan pa kayo? Diba? Sir, meron ding tanong, ano ba yung magiging factors sa yung size ng mga itlog? Kasi for example ako sa tabled egg, namimili talaga ako ng jumbo. Meron pang sobra sa jumbo. Gusto ko kasi yung isang lang, malaki na yung serve ng egg na lulutuin ko. So ano yung mga dahilan bakit nagkakaiba-iba yung sizes ng mga itlog? Minsan din, ma'am, kapag maliit kasi, ibig sabihin yan, kulang talaga siya sa vitamins. Pero kapag grabe yung vitamins mo, maganda yung pangitlog talaga nila, no? Katulad sa King's Vita Plus, yung King's Vita Plus kasi, yung kinagandaan dito, walang overdosage, no? Hindi ma-overdose yung ating mga alaga kahit anong dami yung ilalagay natin. Yan. So, dito sa King's Vita Plus, napapansin ko talaga regular size, minsan mga double egg yolk pa, which is napakaganda nun para sa ating mga tabled eggs. Pero kapag dun sa sa ating fertile eggs, hindi maganda yung double egg yolk kasi nga hindi siya mapipisa. So, yung target lang natin dito, magandang shell, magandang size, and maganda yung similya. So, ano ba yan, sir? Madidepende po ba yan siya, sir, kung gaano din kalaki yung manok sa size ng itlog? Yes, ma'am, minsan, no, kapag malaki yung manok, malaki talaga yung itlog. No, kasi nga ibig sabihin niya malalaking breeds. So ibig sabihin kapag malalaking breeds, malalaki din po yung ipapalabas ng mga sisiw. Yan, kapag maliit itlog, ibig sabihin niya maliit din po yung sisiw na lalabas. Correct. Pero meron din ba, sir, na sa isang, for example, sa isang manok, magkakaiba yung sizes ng itlog niya or same sizes talaga yan siya? Yes, ma'am, merong tendency. Halimbawa, stress yung manok. Stress yung manok. Sabi niya, liliit yung itlog niya. So, ganun pala yun siya pag stress. So, marami talagang dulot na di magandang epekto ang stress, sir, no? Yes, ma'am. Kapag stress yung manok, yung gamot lang naman dyan is vitamins.
vitamins. So, wala nag-iba pa. Of course, ang ating vitamins, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Okay? So, may mga ibang tanong pa dito, oh. Nagte-thank you lang si Edge. Ano ito? Si Ed's Bebs Escarlan. Thanks ka native sa additional knowledge at AgriSenso. Thank you din po, ma'am or sir, si ma'am Edge Bebs Escarlan. Okay? Meron bang tanong kanina mula kay kanina kuya yung naano mo or natanong na ba 'yon or nasagot na ba? Ay, mula naman kay Rihanna. Oy, Rihanna, nabuhay si Rihanna matapos yung pagbobotox niya. Nakapag-botox na ito siya, sir. Parang naiba yung kanyang yung kanyang katawan ngayon. Parang medyo pumayat siya. Summer ready na si Rihanna. Yung tanong naman ni Rihanna, sabi niya, pwede po bang hugasan ng itlog, sir, para hindi magbaho? Yes po, pwedeng hugasan yung ating mga itlog, pero wag lang nakababad, kasi kapag nakababad, papasok talaga yung tubig doon sa pores ng ating mga itlog. So, pwedeng mamatay yung mga similya or pwede siya maging cause ng mabilis na pagka-reject ng ating itlog. Oh, okay. So kailangan hugasan. Hugasan naman medyo lang, basahan lang dapat na basa. Dito sa amin, yung ginagamit namin is alcohol. Okay. So, for example, sir, kakalabas niya lang doon sa inahin, tapos diba, ilalagay niyo siya sa incubator. So, before niyo ilagay sa incubator, sir, hugasan niyo muna ng alcohol. I mean, ano ba yan? Ano ba yan sa Tagalog? Punasan. Punasan. Ayan, punasan muna. Gamit yung alcohol. Oo. So, ayan ha, Rihanna, para ang itlog ay hindi mabaho, punasan ng alcohol. 90% or 70% rubbing alcohol? Depende na ba yan siya, sir? Ma'am? Depende na ba kung anong percentage ng alcohol anong klaseng alcohol, okay lang? Anong alcohol lang naman, ma'am? Oo. So, ayan ha. So, Rihanna ha, hugasan ng itlog para hindi mabaho. Okay? Parang iba din, parang napatawa si Kokoy Martin nung nabanggit ko. Parang iba din yung yung hugasan. Kasi meron din akong nabasa na para ma-preserve daw yung freshness ng itlog, ay kailangan mo siyang ilagay sa refrigerator. Like sa chiller, hindi sa freezer. Sa chiller. Chiller lang. Kasi, di ba sir, sa chiller? Kasi pag hindi siya nailagay natin sa chiller, so yung itlog, madali lang siyang tawag niyan? Mabulok, masira. Oo. Mapapansin mo na napangit yung quality ng itlog kasi pag ika-crack mo na para lulutuin mo na, mahalo na yung egg yolk doon sa white yolk. Di ba sir? Pag malapit na siyang masira. Yes, so, ayan, that's not good. Ma-check ba sir kung okay tawag dito na bago pa lang, yung fresh pa yung itlog sa luma. Ma-check ba yan siya sir physically? Yes po. Paano siya sir? Nakadepende lang po yan, ma'am, sa air sac ng ating itlog, no? Pag kinandle natin yan, kapag bagong itlog pa lang hanggang 1 week, yung air sac niya maliit pa lang. Pero kapag matagal na, ibig sabihin yan, ma'am, malaki na yung air sac niya. No? Kapag malaki na yung air sac, makita niyo naman sa palengke yung mga malaking air sac na itlog, ibig sabihin niya nasa 2 to 3 weeks na yan. Or matagal. Yan. Tapos kapag pangit na po yung quality, sira na po yung air sac niya. Kaya dumidikit na yung yellow sa white. White? Oh, okay. So, pag yun, sir, makikita ba yan, sir, pag i-ano natin sa kandila, pag nag-mix na siya, yung yellow at saka yung white? Kapag nag-mix na yung egg tsaka white, ma'am, yung yung air sac niyan, wala na, no? Kaya yung air sac kasi yung napaparang nag-stabilize, yung stabilizer ng ating mga itlog. Oh, okay. So parang duda ko doon sa nabili ko na itlog kasi yung iba okay, yung iba hindi. So meaning na mix siya. Yes po, nabasa dahil sa sobrang tagal na ng itlog na iyon. Agoy. O yan, ayan, natanong na ito, Billy Joe, pwede po ba malagay sa ref ang itlog? So, pwede siya to preserve the freshness of the egg. Pero meron din po siyang follow-up question, sir.
Kapag daw aksidente pong nabasa overnight dahil sa ulan, masasave pa po ba ito? Kapag Ang itlog. overnight naman, malaki yung chance na hindi na po talaga masisave yan, no, for fertiled eggs. Pero pwede yung tabled eggs. Ay, okay. So kahit ano siya, sir, yung tinitingnan mo siya na for fertiled eggs, pero kaya nga, hindi na siya maganda yung quality. So pwede na siya kainin, sir. Yes po, pwedeng kainin. So paano yan siya, sir? Meron na ba yan siya nabubuo na similya? Sa, Wala po, ma'am, no? Basta fertiled eggs, mabubuo lang yung similya niya kapag ini-incubate siya for 10 days pa. Okay. So kapag hindi Ano pala? ini-incubate, no? Kapag hindi in-incubate, hanggang mabulok yan, walang mabubuhay na similya. So walang mabubuhay na similya. Ayan pala. Ano ba yan? Parang may nag-chat si nag-chat si Inday Badyang, sir. OMG, parang itutuloy-tuloy ko na lang ito siguro. Ay, nako, signal, umayos ka. So, ayan. Meron pa po bang mga tanong dyan sa ating, hanapin mo na sa kabilang page tayo, sir, ha? Dadako tayo sa kabilang page, o baka merong tanong. O, sa lahat po ng mga nakikinig sa atin, ha, via Kings Radio, if ever meron po kayong mga katanungan dyan, pwede po nating sagutin yan. Nandito po ang ating Pulumalok Native Chicken. Yes po. So far, wala naman. Ay, ito, kasi, mula ito kay Albert Silvoso. Uy, Albert, ha, salamat dahil naabutan mo kasi kami. So, parang nag-change na yung time slot ni Agrisenso from 1 p.m. na mas earlier na tayo ngayon. Ganyan talaga ang buhay, hindi natin kontrolado ang mga oras-oras. So, kailangan nating mag-adjust. hanggang sa, andito pa tayo. Hindi natin pagmamayari ang radyo. Kailangan nating mag-adjust para mabuhay pa ang ating programa. So, ito, mula po kay Albert Silvoso, kasi po ang itlogan nila nasa baba lang ng flooring. Ang tanong ko, bakit nila kinakain yung itlog? Kaya pala pag uwi ko galing trabaho, wala na akong makita na itlog. Kinakain na. Kapag kumakain ng itlog yung manok, ibig sabihin kulang sa calcium or merong kulang sa kanyang pangangailangan. So, yung nagamit natin na vitamins, no, is Intenso Power Stag. Yan, meron yung calcium. At itong Kings Butterfly, then, yan, ito yung mga mini-maintenance ko. And dapat hindi talaga maubusan ng tubig yung ating mga manok. Napansin ko rin kasi, kapag nauhaw or nagutom yung mga manok natin, kakain talaga sila ng itlog. No? Kasi nga, kailangan talagang i-check yung pagkain, tubig, at vitamins ng ating mga alaga para hindi sila kakain ng itlog nila. So, dapat ay kumpleto, dapat ay puno sa calcium ang inyong mga alagang manok para hindi nila kinakain mismo yung kanilang mga itlog. Okay? So, dapat, of course, meron King's Vita Plus Animal Feed Supplement at yung Intenso Power Stag. Meron nagtatanong, sir, kung naka-King's Vita Plus at Intenso Power Stag, okay lang po ba yan siya, sir, na isabay sila? Yes po, no? Kapag vitamins kasi, walang overdosing. So, hindi ma-overdose. Ito din po yung kagandaan ng King's Vita Plus and Intenso Power Stag. Yan. Di ba? Saan ka pa? Ayan. Mula naman po kay Arturo Pareha Monteclaro Jr. Sir, ilang araw yung pag-itlog ng manok na peewee size? Peewee size? Alam ko lang sa peewee ay pagkain. Malaki or maliit yan, no? Depende kasi yan, no? Depende sa itlog. Dito na kasi sa organic chicken, wala pong sizing. Depende na lang depende sa orders. Pero dito sa mga orders, wala po, no? Kung ano man yung size ng itlog, pwedeng ibenta, maliit man or malaki. Same. Same, Meron pa bang bukod syempre sa pugo na itlog, no? Meron bang mga tendency, sir, na same ang size ng itlog ng ordinaryong manok na same ang size sa pugo? Or yes, wala? Meron. Ay, meron talaga, sir? Sabi ko nga sa inyo, kapag stress yung manok or merong problema sa kanya or abnormalities, maglalabas siya ng itlog na maliit. No? Kasi yung liit lang din ng yan. Pero yung yung itlog na maliit na lang, nakakasinaki ng pugo, itlog ng manok, napansin ko doon walang egg yolk, puro white eggs. White lang, puro white lang. White lang, wala yung siyang color yellow. Ay, ganun ba? Anyway, so if ever na makaka-experience kayo, yun lang po talaga ang solusyon. Dapat ay
bigyan nyo talaga ng tamang vitamins, di ba? Pag sinabi na, meron kasi iba't ibang klaseng vitamins, di ba? So ito, yung nabanggit po ni Sir Sean, tamang vitamins po yung ibigay ninyo sa inyong mga alagang hayop. Lalong-lalo na sa inyong mga alagang manok. At yan po yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement at ang Intenso Power Stag. Okay? So meron pa po bang tanong? Meron pa po bang tanong ang ating mga viewers dyan? Habol lang. Comment nyo lang po. Huwag po kayong mahiyang magtanong. Dahil napaka-precious po ng oras ng ating Pulumulok Native Chicken at tayo po ay nabiyayaan niya ng oras. So, di ba? sa mga panahong ito. Mula naman po kay Billy Joe. Sabi niya, abnormal po ba na conjoined? May conjoined? Okay. Di pa naman ako na-experience na ganyan, ma'am, yung mga ganyan. Bulag lang, bulag. May bulag, may pilay, ganyan lang. Pero walang conjoined. Wala. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, hindi sila nabubuhay kapag double egg yolk sila. May chance, pero napakaliit ng chance. Maliit ng chance. Baka Kuya Bill, pag ikaw yung magbe-breed niyan. dalawang ulo, dalawang ulo, dalawang katawan yung manok. Tama nga, parang malabo Sir Shano, kasi yun nga, sinabi mo na yung mga double egg yolks na mga eggs, ay hindi talaga yan siya nagsisimilya. Walang similya talaga na nabubuo dyan pag double egg yolk. Yan. Pero masarap yun, ha? Masarap. Yes po. Kasi na-remember ko, sir, punta kami dyan, yung mother mo, yun yung kinakain niya. Double egg yolk yun. Diba? Parang gusto ko yun, kasi paborito ko talaga yung egg, diba? Yung kahit boiled egg, kaya ko yung kainin, kahit ilang piraso. Kasi yan, ginagamit kasi yan siya pag nagda-diet ka, like for example, strict keto diet ka or no rice diet ka, sa eggs pa lang mabubusog ka na talaga. So, hindi mo nahanapin ang rice. Ayan. So, meron pa po bang tanong? Meron pa po ba kayong... ito po. Okay. Mula naman po kay Arturo Pareha Monteclaro Jr. Nangitlog kasi yung manok ko na Rhode Island Red. Yung unang egg drop niya ay maliit. Normal lang po ba ito? Normal, yung unang drop... Ayun, kapag first eggs, medyo maliliit yan, tapos minsan matagal pang masundan. Yan, kasi nga, first time niya. Pero kapag nasa mga tamang edad na siya, grabe na yung mangitlog. Maganda na yung pangitlog. So, normal lang yun siya, sir, na maliit lang. Yung unang egg drop niya is maliit daw yung itlog. Normal lang po ba yun? So, baka... Okay, so hindi ibig sabihin na stress siya. So ayan, Meron naman pong sa atin. Si Billy Joe, keto diet pero 5 eggs. 5 eggs! 2 eggs sa umaga, 2 eggs sa gabi, 1 egg sa gabi. 2 eggs sa umaga, 2 eggs sa tanghali, 1 egg sa gabi. 5 eggs! Pero masarap talaga yung itlog. Anyway, so mula naman po kay Ricky, si Ricky Lumapas Baltolore. Mangingitlog po ba ang manok kahit hindi inuupahan? Yes po, mangingitlog. Sila yung mga pang-layer, no? Kahit hindi po mangingitlog po talaga yung manok. Yan. Pero for table eggs lang po yan. For table eggs lang yan, ha, Ricky? Baka nagplano ka dyan na maghintay ka ng milagro sa manok mo na hindi mo inupahan, hindi mo inupahan, hindi mo... Si Ricky na mag-upa sa manok. Ganito, ha. Dapat, di ba meron siya papakain, sir? Yung itlog, yes, na feeds. Tama ba, sir? O vitamins? Yes, apo. Dapat, talaga siya. Para mag-itlog. Meron, di ba, sir? Yes po, layer feeds and vitamins. Layering feeds. Layering feeds at vitamins. Ayan. Actually, ito si Ricky, nagpa-farm din ito eh. Meron ito siyang farm sa kanilang sa kanyang lote. So, posible po ba i-crossbreed ang broiler sa Bisaya na manok, sir? Yes, ma'am, no? Kasi manok din naman sila, no? Parehong species. Yan, manok sa manok. Talagang lalabas talaga, manok din. Pwede. Imposible naman din siguro, Ricky, no, na i-crossbreed mo yung broiler mo sa baboy. Parang malabo talaga siya.
Pero di ba, Sir Sean, meron bang, di ba merong breeds din na bawal siya i-crossbreed? Yes ma'am, katulad ng Dual Brown, no? Kung i-crossbreed lang naman ma'am, pwede naman lahat. Pwede lahat. Pwede naman. Pero meron lang siyang sir, disadvantage, like mag-iiba ma'am. talaga yung Sira yung breed characteristics, niya. yung breed. Oo. So ayan. Oo. So Ricky ha, wag mong upahan yung manok. Kailangan mo lang bigyan ng layering feeds para mangitlog. Okay, Ricky? At saka, yes, posibleng i-crossbreed ang broiler at bisaya na manok. Basta puro lang manok, ha, Ricky? Wag mo Oo. Mayroon naman pong nagjo-joke ngayon. Oh. Si Billy Joe, sabi niya, broiler plus baboy, babroy daw. Oh, bright na bata. Bright na bata. Oo, bright gid siya na bata. Uy, parang ang ng mga viewers natin ngayon, Sir Sean. Sabi niya naman ni Ricky, ang interesado talaga si Ricky sa mga itlog ngayon. Anong meron ngayon sa mga itlog, Ricky? May tanong naman si Ricky, sabi niya, ano ang rason kung bakit nabubugok ang itlog, sir? Nabubugok yung itlog, ma'am, kasi nga wala talagang similya yan, no? Tapos, ibig sabihin, kapag maraming bugok sa inyo, ibig sabihin may pagkukulang sa pagkain nila, no? Hindi maganda yung pagkain nila or Correct. O, ayan ha. So, ayan, mayroong problema doon or may kakulangan doon sa pinapakain nyo sa inyong mga manok, kaya hindi maganda yung quality ng itlog. Tsaka, may ibang factors din dyan. Environmental factors or stress yung inyong mga manok. So, yun din. Hindi kasi nag-study si Ricky. Kaya wala, nabubugok. Nabubugok si Ricky. So anyway, maraming salamat po ha sa inyong patuloy po na pag-interact po sa ating programa ngayon sa AgriSenso. Maraming salamat po. Yan po ay yan po ay malaking tulong po, of course, sa ating mga nakikinig. Ngayon naman ay nahihiya po magtanong. So, sa mga makakapal ang mukha dyan magtanong, okay po yan. Masasagot po yan lahat ng ating Polomolok Native Chicken. Anyway, before po tayo mag-say goodbye kay Polomolok Native Chicken, sir, meron ka po bang message or announcement po sa inyong Facebook page para po ay malaman ang inyong mga followers at subscribers? yan, sa mga gusto pong pumunta sa ating manuka, nasa Purok Hillside po sa Barangay Cleanan 60 sa Polomolok, South Cotabato. So, yung harvest natin is 2 to 3 days na dahil marami na tayong incubators sa ngayon. No? Dumating na yung mga incubators natin kagabi and gagamitin natin mamaya. So, every 2 to 3 days na po yung pag-harvest natin ng mga sisyo. And yun pa rin yung pag-upload natin, no? Twice a day pa rin tayo nag-upload every day. Tapos, sa mga nag-share sa ating mga videos, yan, syempre, mamimigay ako ng 1,000 pesos sa Lucky Share. Mag-share na tayo, Ricky! Ricky, kung nasaan ka man, mag-share na tayo dahil 1,000 pesos ito, Ricky. Yan, no? Kaya mag-share na kayo. Ayan, Uy, ngayong tawag dito, mag-share. Parang may problema na naman ang signal natin ngayon, Kuya Billy. Parang pumipilit na naman ako. Pumipilit. Anyway, maraming salamat, Sir Sean, sa iyong oras, sa iyong araw. Maraming salamat talaga sa mga nakikinig ngayon, sa mga nakatutok ngayon sa ating live. Maraming salamat. Huwag po muna kayong aalis ha dahil ihatid namin pa sa inyo later on ang ating Agri Balita. Sinisipon, nilalagnat na naman ang nalaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok.
unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kaantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, bumalik agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kaantabay ko lagi. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon na Ayan, at nagbabalik po ang ating programang Agri-Senso sa Agrikultura. Senso ka. At sa ating Agri-Balita for today, hinikayat ngayon ng ating Department of Agriculture na tangkilikin ang pagkain Pilipino. Sinimulan na ng Department of Agriculture ang isang buwang selebrasyon para sa Filipino Food Month o Buwan ng Kalutong Pilipino. Tampok sa selebrasyon ng iba't ibang pagkain bahagi ng culinary heritage ng bansa sa temang pagkain sariling atin, mahalin at pagyamanin. Pinangunahan ni na DA Senior Undersecretary Domingo Panganiban at National Filipino Food Month Chair Undersecretary Zamzamin Ampatuan ang pagbubukas ng pagdiriwang kung saan ibinida ang iba't ibang putahing Pilipino gaya ng lechon, pansit, dinaing na tilapia, puto kalasyaw at laing. Sarap-sarap. Kulang ang one cup rice. Ayan. Nagbigay rin ng mensahe si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ipinunto ang kahalagahan na mapreserba at maipalaganap ang kaalaman sa mga pagkaing tatak Pinoy. Hinikayat naman ni Yusek Ampatuan ang mga makabagong henerasyon na kinalanin at tangkilikin ang mga pagkaing Pilipino sa harap ng pagsulpot ng iba't ibang pagkaing banyaga. Ayon sa DA, habang tinatangkilik ng publiko ang mga pagkaing Pinoy, ay parang sinusuportahan na rin natin ang mga pananim at produkto ng mga magsasaka. Yon ang napakaganda. Kaugnay dito, ilan sa mga aktibidad na nakalinya ngayong Filipino Food Month, ang Kain Con Filipino Conference, Filipino Food Festival at Hapag ng Pamana na ilalarga sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Parang nandito na ba ngayon yan dito sa Davao? Parang gusto kong mag-join. Parang gusto kong mag-join ni Clara Tita at Inday Badyang yan. Diba? Mag-join ng Agri-Senso. So ayan na, suportahan po natin ang pagkain Pilipino bilang pagtugon na rin o pagsuporta natin sa ating mga magsasaka, o diba? At sa mga produkto ng ating mga magsasaka. Congratulations, Department of Agriculture. Ayan! At dyan po nagtatapos ang ating programa ngayong araw na ito, dito po sa ating Agri-Senso. Maraming salamat po sa mga tumutok at sumabay sa akin ngayon sa mga oras na ito. Kahit wala po aking partner na si Inday Badyang, hopefully, ay makakasama na naman natin siya bukas. Pero wag po kayong maproblema dahil right after this po, Agri-Senso, kasama naman po natin si DJ Maxine para po sa ating King's Afternoon Delight at afternoon na Hataw na King. So, thank you so much! Bukas muli dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura at sa mga magsasaka. Wag na wag yung kalimutan, Agri-Senso, sa agrikultura, aasenso ka. God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agri-Senso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.